91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM. 91.9 Bright FM. Friends tayo. Ingke kayong kayantabe, lulugod at magmasabal. Palabungan tamo, kening programang makiramdam at magparamdam. Like ko, love ka. Maya pabengining Diyos po kaya kayo man, ini po'y Kuya Marvin at makayantabe ta. Kayo pa mo rin po king DWBL 91.9 Bright FM, yung radio station ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Welcome po king kaya katamong Year 6 Episode 2 ng programa ng Archdiocesan Council of the Laity ing Like Ko, Love Ka, programang makiramdam at magparamdam. Abayan nyo kami po kaniting metong oras sa kwentuhan patungkol kareng miyayaliwang pigagapat kayo sandaring kapatid tamong Like Ko o rin ang tamo pong kalayko. Yan, ngayon po, ikitala po rin white coat. So, baring sabihin, medyo atinta ng idea, Doc, na yung kaya katang topic yan bengi. Pero bayo tayo po buklating kaya katamong topic, dinantala pa mo pong pamipuger ang kakatamaan albe. Doc, mag-umpisa ka pa. Doc Det, hello po. Hello, good evening po. Good evening, Doc. Kamusta po? Adwa lang gwapo rin kaya din nga kakit ko kening harap. Hello. Thank you so much, Dr. Makapinlak, ne? Tigbigyan mo kami to be our resource person this afternoon. Yes po. Thank you so much. And of course, I'm glad may kahabol kong Marvin. May traffic kaya tambagya. Wow, kaya. Nung karakal rin pa uli, ba't king obra, kasalubong ko ang mga niya, no? So, kaya anticipate, may ako kubali 4:30. Sabi ko, sakto yain sabi ko. But nonetheless, Doc, at least miras tamo po. Kumusta na ka, Doc? Kumusta na ka? Ay, ne. Amis na ka. Siraya pa kasing lift tamo. Pwedeng elevator. Keng stairs. Nung naman, galang elevator. Sorry. Kuta ka muna na ako ng orthopedic surgeon ko nung manik ko kengeran up to the floor. Yeah, pinay pa mo kakatas na, Doc. Wawa. Pero Si syempre, Dr. Doc, Makapinlak kasi anak niya pa, kaya agyan na yung fourth floor. introduce me pa, Doc, yung kaya katang guest. Baka kilala din na rin kaya katang makiramdam. Wapin po. Baluyo, this afternoon, we have a newly minted president of the Pampanga Medical Society, Dr. Ronald Morales Makapinlak. Ilaban nyo na yan po na yung kagwapo na yan. So we have young blood in the Pampanga Medical Society, and I'm sure all of the challenges that will be hurled at him, kayang-kaya po niya. We're so happy that he will be discussing a very, very important and relevant topic this afternoon. So, pwera kanita, ala ko masyadong balong sabihan kaya, except that he's a specialist on occupational and safety, safety health. So, there's no other person na makadiscuss ng masalese kaning topic tamo except in kaya katamong guest this afternoon. Yes. Our honored guest, the newly minted Pampanga Medical Society President. Iyon. Kami ka pa ang pugi, Doc, ka rin kaya katang makiramdam. Opo. Maya pa, panapangan po kayo. It's my pleasure po to be your guest here as a resource speaker. Last year po, na-invite din kaso hindi tayo sa schedule. So, ito siguro yung timing lang talaga na maging guest tayo. Thank you, Doc Det, for inviting me on behalf of the Pampanga Medical Society. And ma-share natin kung ano ba yung field namin, no? Yung occupational safety and health or occupational medicine po. Ayun, so mamaya po magkikwentuhan tayo. Magtatalakayan kasama po sina Brother Kuya Marvin. Ayan. Siya si Doc Det po. Yan.
Okay, so bayo Our tamo pleasure, Doc Ronald. po. Yes. Have Bye. you here? Yeah, bayo tayo po isunduin kakatamong kwentuhan. Pakiramdaman tayo pa mo po yung paganakanan ng kakatamong nag-iisang among sa impapawid. Among, pasok po. Para po karimbisang mag-share reflections sa ating greetings. So, nano pa mga naburi yung ipayabot, mag-text kayo po. Karing kaya katamong text line numbers, smart 0918-351-8282. Para sa ating mga Sun subscribers, 0942-357-4268. Yung ating pong YouTube, ASF Radio Station, 91.9 FM or www.youtube.com/C/ASF Radio Station 919 FM. Para po sa ating Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asf radios. At pakiambagit na mo rin po rin kaya katamong parokyang kabibilangan, Mankanita at dinantalang maya pa oras din kaya kayo pong parokya. Para sa ating mga Twitter subscribers, ito po yung ating Twitter account at radio_ASF. Para po sa ating Instagram account at ASF Radios. And for advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg.gmail.com or contact 0949-609-5478. At kaya naman pong bisang mag-donate para king radio ng Archdiocese. Malyari ko pong ipadala din kaya kayong donasyon keng GCash number o account number 0905-319-4871. Ang makilag yung Joseph Mary Bakay. Takal pong salamat at ipamilita ta karing aliwa pang tao na tintamong radyo amakasaw keng kaya katamong biye kasal pantayanan mangkanita lalo la pang dakal din kaya katamong kakaluguran. Hello po. Yan, dakal pong salamat. Among, kaya kayo pong paganaka. So sana po, parati tamo pong makyabe keng pamisulong ng ikakatamong radyo uling kayakatamo ya po ini. At ban kanita may buklat ya pumit mong kabanalan ng kayakatamong episode ngayon ni. Agkatan kaya po Doc Det. Ban kanita, panon mo na po yung kayakatamong pamuklat na panalangin, Doc. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Ama naming mahabagin at mapagmahal, patawad po sa aming mga kahinaan at pagkukulang. Salamat po sa biyaya ng paglilingkod sa media. May pabatid nawa namin sa mga taong pwedeng marating ng aming programa ang mensahe ng pag-asa at biyaya sa anumang kalagayan nila sa pamilya man, komunidad at lipunan. Mangusap ka sa amin, samahan mo kami, mahal naming Panginoon, upang sa pamamagitan ng programang ito, may bunyag mo ang kahalagaan ng mga nakikita at di nakikitang katotohanan sa buhay. Basbasan mo ang gabing ito upang tumagos sa aming puso't isip ang bawat hibla ng aming karanasang tatalakayin. Gamitin mo ang aming host, resource person, technical people na sangkot ngayong oras na ito upang may pahayag at may palaganap mo sa amin ang katotohanan at mabuting balita bilang gabay namin upang tupdin ang bawat hamon ng buhay na naaayon sa iyong kalooban. Mahal naming Virgen de los Remedios, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Dakal pong salamat, Doc. At syempre, ban kanita, balikan tayo mo po mabilis. Itang kaya tamong last episode. Yung last episode tamo po, last June 6. Anniversary episode tayo po itang milyari kanita. May pagkwento tungkol king nung nano ni meging karanasan tamo for the last 5 years na ning kaya tamong program. 5 banwatan na, Doc, na may pagkwento kaya katamong radyo. Ilan ang banwan 5 Kalwat years na po, na. Doc. Opo. May gupisa tamo COVID period, ne? 2020. 2021. 2021. 21. Yes po, nang mag-umpisa tamo. That was June 5. Nang mag-launch siya po yung kakatamong radio program. At dakal pong salamat, karetang alang sawang may nantabi kaya katamo for the past 5 years. And for that 5 years, most
most of the months sa tintamo pong programa about medical concerns na rin kaya katamong kalay ko. And I would like to personally thank Dr. Radet for continuously po magpadala kayo pong kalupad dari Doc Makapinlak ban kanita po makapikwento ka rin kaya kalay ko tamo nung nano naman po yung pigagap tamo about their physical and spiritual health. Yan. Thank you po, Doc, ketang makantang kwentuhan. Yan. Okay, so reta po may nalbeg katamo. Dakal pong salamat at thank you po for celebrating with us the 5 years of journey in this apostolate na gagawan tamo king radyo ni Doc. Okay, so Doc, mag-break ka tapan kaya katamong pa magbalik. Ibuklat tane po yung kaya katamong pisasabihan patungkol king kaligtasan at kalusugan sa trabaho. Proteksyon ng bawat manggagawa. Yan, ikatamo po nga ninine. Dengen nga ng kalay ko, manggagawa tamongan po in every profession na pinili tamo. So, alang nano pa mang mas importante nung maliwayang protection tamo. So, magbalik ya po. Ay, ako po mamakuling magbalik ya yung programang Makiramdam at Magparamdam. Laiko, love ka. Isa ninyo ang radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM sa pagdiriwang ng Father's Day tuwing ikatlong linggo ng buwan ng Hunyo na ngayong taon ay sa Hunyo 21. Binabati natin ang ating mga ama, ating ipagdiwang ang regalo ng pagiging isang haligi ng tahanan at kilalanin ang papel na ginagampanan nila sa ating lipunan. Nawa ay palakasin ng Diyos ang ating mga magulang na lalaki sa kanyang pagmamahal upang manatili silang mabuting halimbawa sa kanilang mga anak. Muli, sa ating mga minamahal na magulang na lalaki, Happy Father's Day po sa inyong lahat. Iba't king karalungduman, ing Diyos, tinaid na katamo papunta king sala, inyasat kayabe na, manatili tamong mabibiye king sala, kapamilataning pamanuki karing kayang amano. Pigunaman taya ing ebanghelyo ning Aldo Domingo, king programang Men of Light. Balang Domingo, alas 6 hanggang alas 7 ning abak, keni king radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Ini po iamong Angel Sanchez, hingga kayong kabalen sa Salesian Missionary. Ingamano ning ginuya sa maging kayantabe tamo king dalan ning biye. At yasang tukyan tamo king dalan papunta king kayariana. Pigunaman taya kambeda ring kanta ing ebanghelyo ning Aldo Domingo king programang Pasakalye. Balang Domingo, alas 7 hanggang alas 7:30 ning abak, keni king radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Magbalik ya po yung programang Makiramdam at Magparamdam. Laiko, love ka at kaya bete pa rin po yung kaya katamang malagong doktora. Yan. Siyempre, kaya kalingon to, Doc. Kaya kalingon doktora. Thank you, Kong Marvin. Bernadette Aguilar. Tsaka siyempre, kaya katamang guest, Presidente ng Pampanga Medical Society, Doc Ronald Makapinlak. Hello po, Doc. Doc, Hello po. umpisan taning kaya katang kwentuhan, Doc. Yan. Introduce me pa mo po yung kaya katamang topic for the day. Doc Det. May gulantang tamo anyang May 24 this year, ne? Apo. King kaya katamo sariling probinsya, King Angeles City, na migising tamo na itang gagawan dang 9-story building, may bagsakya. Before that, ating ipo-ipo na itamo the night before, ako kay San Fernando, I experienced me yan ang kasikan, ne? And then biglang-bigla migising tamo na ating may bagsak ametong construction site. So for sure we were alwa mo ya ako sigurong may bigla kanita, and I was afraid na baka dakalaring may nasakit, dakalaring may walang biye dahil ketang milyari nga ita. Kaya pinaisip ko, makanano kaya ing sitwasyon da rin kaya katamong magobra.
Yeah. Ay ba't na paning Labor Day, May 1. Yeah. And yet, o iniingme itong disnantamong sitwasyon na ay sipularetang magobra. So, atin bang protection, atin bang sitwasyon na pwedeng ma-prevent ining milyari nga of course, sabihin da rin nga liwa, act of God, dadapin pero maski act of God, we have to think about detang laborers, particularly detang construction laborers. So, in safety in health dapat pisabyan, lalo na pwede palang malyari in makanya na sitwasyon. So, Doc Ronald, nanumburi na sabihan nining occupational and safety health. I think you're the expert on this. Opo. Thank you, Doc Det, Kuya Marvin. No, yung pong OSH, no, mas yung mga safety officers familiar po siguro sa term OSH, no, yung Occupational Safety and Health. Actually po mga ano po to, tama po kayo. Ito yung mga kailangan na standards, no? Pamantayan, hakbang para po maprotektahan yung mga workers, kagaya po sa construction workers, no? Hindi lang naman sa construction, kundi sa lahat po ng trabaho, maging opisina man yan, sa ospital, no? Sa radyo, no? Kahit ano pong trabaho, meron po laging panganib na kalakip, no? Na pwedeng makaapekto sa kaligtasan natin, no? Tsaka po sa kalusugan. So, yun po yung keywords natin, kaligtasan po at kalusugan, no? Meron pong mga factors na nakakaapekto sa trabaho natin na kailangan po sumunod tayo sa pamantayan. Kagaya po nung nangyari sa Angeles, marahil po, definitely, meron pong mga baka pamantayan, standards na hindi nasunod. Kaya po nalagay sa peligro, yun pa, nagdulot pa po ng kamatayan ng mga workers, no? Yung mga construction workers po. Kung po sanang nasunod yun, at least less, no? Yung dulot na panganib or naiwasan po yung kamatayan ng karamihan ng mga tao. Yun po yung OSH. So siya po yung nangangalaga, no, sa kaligtasan at kalusugan ng mga workers. Ang DOLE po, particularly, no, ang Department of Labor and Employment, meron po siyang isang standards na libro. Sa private po yun, no? Pero sa mga government naman po, ang nangangalaga, kagaya po sa government hospital po ako, isa ko pong affiliation, civil service naman po yung tumitingin doon, no, kung nasusunod yung mga standards ng mga OSH po sa aming opisina or sa trabaho po. Paano, Doc Ronald, paano kung kunyari yung mga small businesses lang, no? Ang sinasabi mo kanina, mga hospitals, mga private companies. Paano yung mga small and medium enterprises, no? Na wala naman mga specific na tao na mangangalaga sa occupational health and safety ng mga manggagawa. Paano ang gagawin naman ng may-ari? Ano ang dapat gawin ng may-ari para proteksyonan yung manggagawa niya? Ayun po. Unang-una po, depende po kung anong nature ng business, no. Bago po tayo mag-start ng isang business, aalamin natin yung mga panganib po. Ang DOLE po, meron po actually siyang pamantayan kung ilan yung tao niya, no. Kung halimbawa less than 50 people po, may pamantayan po na kailangan ma-meet nila itong mga safety precautions, no, sa isang kumpanya. So, alam po, sa factory ganun, kung may 50 na tao, ilan po ba ang kailangan na safety officer? So, meron po requirements, no? And sinasubmit po yung report, no? Yung accomplishment, no? Yung compliance, I mean, kahit maliit pa po yan na kumpanya, sa DOLE po, sa Department of Labor and Employment. So, dapat rin po sa pagre-register, no? Di po ba nagre-register sa munisipyo, no? City Hall, maigi rin po na nag-undergo sila ng orientation about safety and health. Siguro po mas palakasin ng mga LGUs po yung programa po sa safety and health para po mas maiwasan yung mga panganib, no, na dulot ng pagtatrabaho sa isang institusyon.
Nadala po rin karaniwang panganib na Okay. hinaharap talaga ng mga... Yes. Sabi mo nga kanina, Opo, Doc, opo. iba-iba naman yung panganib. Pero Oo. ano yung mga karaniwan na parang sa lahat ng mga manggagawa, ito talaga yung isang hinaharap na panganib? Okay po. Siguro, ang inain ngayon yung mental health, no? Yung stress, burnout. Hindi lang naman po physical yung, yung panganib natin. Sa amin po, sa occupational medicine, holistic yung approach natin, no? Sa physical po, alimbawa, kung mayroong mga cordon dyan na nakaharang, nakakalat, pwede tayong madapa, no? Madulas. No, yun po yung mga example ng mga sa hospital naman po, biological, no? Biological hazards na tinatawag. Exposed po kami sa mga mikrobyo, Yeah. pwede kaming magkasakit, no? So yun po yung mga hazard. Ano pa ba? Siguro po mga mga example pa yung yung mga matinding init, no? Halimbawa, yung mga Heat nagtatrabaho index, po sa construction, Heat index. no? So, yung heat index po, yun po yung mga examples ng Siguro, i-add ko lang din po kalimitan, kagaya po natin, yung sa opisina, kalimitan po nakaupo. No? So, yung lifestyle, so may panganib naman po Yes. sa kalusugan yun, di ba? Sabi nga nila po, yung new smoking is sitting, no? So, yun po. Patay tayo dito, Oo po. So, dapat po kahit nakaupo tayo, no, medyo nagagalaw-galaw tayo, Yeah, no? yeah. So, isa po yung sa mga panganib. Tapos, yung paggamit ng computer. Di ba, kalimitan po ngayon, yung mga trabaho, nakatutok sa computer. Yes, yes. Yung kamay nila na overuse, no? So, dapat po merong exercise din yon. And then, yung pong mga mata natin, pwede pong ma-strain, no? Sa sobrang haba ng oras na nakatutok. So, yun po yung mga panganib na na pwedeng harapin ng isang manggagawa po. Marami pa po. Sa mga OFWs, depende pa kung saan sila nagtatrabaho. Oo nga. No? Siguro, more of psychological sa kanila, yung isolation. So, panganib yun, di ba? Na malayo sila sa pamilya nila. Pwede pong maka-apekto sa kalusugan din yun. Totoo yun kasi, bala mo, tatandaanan kaya kakwento kitang metong ming kakaluguran, magobray king aliwang bansa, Opo. specifically karatang bansang madalas sa tinggera, something like that. Sabi niya, ba makatakot kayong mga niya? Misanay na kami, sabi na, yung safety mo pagka bayo datang itang missile, sabi na, 10 minutes bayo magdatang itang missile at inang alarm. Sabi. So, punta na kami agad karetang Opo. bunker, something like Actually po, last April po, late March, April, I had a chance po to be a member of the repatriation team po ng Department of Migrant Workers. So, Dubai po, nagpunta kami yon sa UAE, Abu Dhabi, no? So, ayun, totoo po yun. Na-experience din po namin yon. So, yung nag-alarm bigla. Oo, mag-a-alarm. Takbuhan So, sa- makakatakot, marinig mo yung mga kwento, no? More of yung, yung psychological. So, after po nung experience na yon, yung kailangang importante, yung debriefing na tinatawag o yung psychosocial processing, no? Kasi na-expose sila sa sa ganong sitwasyon, Sa no? gitna ng- So, yung apektado po yung mental health naman, no? So, yun po yung isa sa mga ina-address natin. Pag po, alimbawa, na-expose, ma-process po nung manggagawa yung experience niya para hindi po nakaka-apekto sa pang-araw-araw niya na nagawain, pati sa buhay niya. Medyo, Doc, medyo metong yakaretang maragula harapan tamo madalas po ang ating maragula hazard malalyari kayong kakatamo kay apektado tamo mo rin Hazard rin ba itang mababala rin sweldo da rin? Ay, opo. Asa, hindi nyo kasi stress, di ba? So, nakaka-apekto rin po yun. So, yung sa amin sa occupational medicine po, kung halimbawa may nakita kaming hazard, no? Or risk, no? Nagre-recommenda po kami ng possible solution para hindi maka-apekto sa safety and health. Kalwalas na pala ning kaya ning kaya yung scope nito. Opo. Pwede yan lungob in any aspect of life. Pala ako nandin physical yata laging pisabyan ta Doc because it's about health na abe paling social, spiritual, Yes po. mental kasi hazard lang ang kareng magobrang ni reta Doc. Opo, holistic approach po talaga. I remember nung minsan mag-clinic ko during the COVID period. Ay, So, wow.
pati floors kanita sa sanitize dalan Tapos kaya pa maligwa ko. Kay kit mabasaya pa yung kaya kami floor. Talagang slide ko. Buti Opo. na mo, mitura ng buntok ko, and then it caused a lot of stress. Siyempre, may kapag-obra for that day because of the injuries. Buti na mo walang fracture. Pero in makibandiking establishment, na yung katakot, uling siyempre, di ba, Doc Ronald, ating kuring legal rights to seek redress. Tama. Kitang milyari ka ako kasi may kapag-obra, tapos ating ko pang injuries na kailangan i-treat ko. Di ba pakanta dapat, but sometimes, kay uling magana mo, magana kala rin Pilipino. Pabrenda na mo, yan tapikanda na lang bagya, dinanda lang paracetamol, para kitang pain. Okay, tanan Doc Ronald. Opo. Pero Tama actually, po. in reality, we should be compensated for all those, Itang safety kasi precautions alayo Dapat 'di ba mga bitlaretang safety cone, ang orange Apo. labeled Warning po. warning, Oo. Yes. At saka dapat, sabi ko Pincarella, kung maglinis ka bang ingkay, den tao, den pasyente, den doctors, very kay lapaken, itang dakal na pa rin lalakad ken, makanyan. Kapa maglinis, puta na mong yari in clinic hours, karing ko maglinis or early in the morning, karing ko maglinis na, at saka make sure na safe ya, malangine ing dalanan da ring pasyente, lala rin pasyente, kaya nalarugo at tinong problema. Tapos noon ilang may mga dulas-dulas ka rin, masakit na. Totoo po yun. Yeah, opo. Actually, Oo. na-experience ko din po yun, madulas sa ospital. Yeah. Nabali pa yung Kamay. opo, so, yun nga, sabi ni Doc, siguro likas lang na hindi tayo mareklamo, no? Para Oo, totoo para yun. sasabihin na lang natin, wag maulit, ganun, Oo. hindi ibang tao, pati ibang tao pa, no? Itang resilience tama. Opo. So, ganun po kayo importante talaga. yung, Ako nga, nirigaluhan lang ako ng statue ni Saint San Roque. Saint Roque, di ba? Siya ang Saint patron saint ng mga Opo. pandemya, no? Tuwa na ako. Yes, Malaki ang oo, statue, oo. pero ganun ang mga Pilipino, lalo yung mga kapampangan Opo, nito. kung pwede namang maayos, no? Na usapan. Siyempre, hindi naman gusto rin na mangyari yon, pero may paraan po para maiwasan yon. Kaya doon po pumapasok yung OSH, Yeah. yung OSH, no? Yun yung importance po para ma-avoid yung mga risks, hazards, no? Yung na may epekto sa kaligtasan at kalusugan po. Actually, may ginagamit po kaming control sa OSH, no? Alimbawa po yung pinaka-effective doon yung engineering control. Example po ng engineering control siguro ng COVID para mas makarelate tayo. Tandaan niyo po yung mga shields, no? Yung mga barriers, gano'n, no? Yung mga bangko, di ba? Yung mga restaurants, naglagay po ng mga... Oo, yung mga, anong Kahit tawag mga- po doon, yung mga shields na Mga yun. clinic ng mga doctors. Opo. di ba? Bago kayo. So yung physical po 'yon na na tawag dito protection. Safety, Yun po yung engineering, no? Yung talagang ibahin mo yung yung Structure na lugar. structural. Yes. Opo. Tapos yung next naman po administrative. No, alam mo, may rules, regulations, no? Pamantayan po na dapat ganito ang oras ng pagtatrabaho, na hindi sobra para po ligtas naman. Kasi halimbawa, sumosobra sa oras, no? Halimbawa, 8 hours lang po talaga yung natin, yung allowed, pero sumosobra. So, dapat merong administrative policy regarding that para po hindi naman ma-burnout or ma-stress. Or, halimbawa po, sa isang factory, exposed sa chemical. Meron po kasing limitation yung exposure sa chemical yung isang tao. So, dapat po may policy doon. Bukod po dun sa engineering control, no? Last thing naman po na ginagamit yung PPE. So, naging familiar po sa atin yung PPE nung COVID-19 din, no? So, yung pong personal protective equipment, yun po, yung diretsong iwas dun sa hazard po. Exposure, kagaya po sa COVID na virus po, na gumagamit po tayo ng face shield, mask, tapos meron pa pong mga kung ano-anong extra na dyan, na Dami. coat, di ba? Dami, So, dami. yun po yung mga tatlong pamantayan namin sa OSH para po makontrol yung mga hazards, no, sa work natin or sa environment. Kita namang part na Doc na syempre reta, bala mo pang maragulang protection na laretang mga nita. How about itang bala mo in
personal protection na ning metong manggagawa, especially ketang part na nitang PPE number 1 ito. Opo, Pero itang opo. nanula ring dapat na mo naman ganakan ning metong manggagawa ban ganita protect niya rin yung sarili na karetang miyayaliwang hazardo sa mga kanila. Yes po, okay. Bukod po dun sa nabanggit, no, unang-una, siguro palakasin yung immune system, no, yung katawan. Kagaya po sa hospital, kung mahina yung immune system mo rin, no, madali ka ring magkasakit. Tapos po, may mga safety procedures kasi. So, alimbawa sa factory nagtatrabaho, no, may hazard po, panganib, yung mga exposed sa, pwedeng maputol yung daliri, no, nagtatrabaho. Dapat po, sumunod tayo dun sa safety procedures or protocol, no. And then yun po, kung halimbawa nakikita nyo na may hazard po sa work nyo, i-report nyo po agad sa sa kinaukulan, kagaya po sa HR, no? Kung halimbawa po, tingin nyo sumusobra yung working hours, no, na pinapagawa sa inyo or yung trabaho mismo, no? And then, siguro, kung kailangan po magpahinga. Halimbawa kung sa computer ka, every 20 minutes, no? In between, no? 20 minutes din, i-rest mo yung mata mo para po hindi problema sa mata. And then, anong tawag po dito? Uminom din po ng sapat na tubig. Malaking tulong po yun, hydration, no? Lalo na kung exposed ka sa mainit na lugar, yung trabaho mo. And then number 1 po yung mental health. Oo. So, meron pong sinatawag na life away from work, no? So, dapat po, importante pa rin yung pangangalaga natin sa sarili. Kasi hindi po natin magagawa rin yung mga ina-expect na trabaho sa atin, kundi natin pinapangalagaan po yung ating sarili. So, yun lang po yung mga basic for now. Metong niya talagang though mental health is maluwat na yung pisasabihin yan, pero may highlight siya talaga. Especially during pandemic na Doc, that yung mental health po din na ning extraordinary hazard na aranasan tamo kayong miyatamo na bala mo ngayon talagang metong nakaretang priority kareng manggagawa when it comes to hazard niya. Aga nakakitulitang sinabi mo Doc, kitang sunod talaga dapat ketong nung nanoy itang safety protocol na ning metong company itself na like nanding ko kwento ng Doc itang Milyari King Angeles. Ako aga nakako Doc king Milyari King Sarangani ang po king Jensen ito maragulyang hazard ka rin mga gobra. Everybody is affected of that earthquake ikit ang picture na itang video na nitang metong establishment melasak yan Tapon Jollibee yata. Itang I think radio station yan. Radio station Kaya, commercial building yan. Commercial building. May lasakya na isipan ko tuloy po tatin pang magluto. Kasi sana linwalangan may kalwal naman po yata rin. Tingin baboy. Hopefully po may kalwal. Deta Doc na. So, bala mo, ngayon yung panahon na ini, abeta mo kitang Pacific Ring of Fire. So, bala mo itang ating maragul possibility Doc na ating maragula hazard na sabi dapat na kontrabud. Pero kaya yung pwede tang maging tip karetang mga tang bagay Doc? Yes po. Actually, dun sa nangyari pong earthquake, last week po sa Manila, hindi ko alam din sa Pampanga, alam ko nationwide, no? Nagkakaroon po tayo ng mga drills na regularly, twice, 3 times a year, no? Dapat po, yun, nagpa-participate. Especially yung mga nasa building, no? Siyempre, mapanganib po. Ito ang kinalalagyan natin, no? So, dapat po, merong mga ganon na safety drills po, no? When it comes to earthquake, mga fire po, or other disaster po na pwedeng mangyari. So, dapat po may program. Isa po yun sa mga chine-check namin bilang OSH practitioner, no? Checklist kung nagsasagawa po ng ganun yung mga kumpanya na regularly. Metong yung karing kailangan, tanay man mo panayan Doc, pero kailangan ready tamo karetang makantang incident pa uli na ning kaya na reality na ngayon. Mangyayari every now and then, nating milyaring earthquake king Japan, may milyaring earthquake king actually tang king Turkey, King Turk Doc itang may lang a minute ago bilyonaryo itang tao. After a minute homeless kasi may lasakit ang building na something like that. Hazard lareta. Especially kareng manggagawa niya uling
we are confined Yes keng po. Oo. metong lugar. Maliban kitang hazard na nitang malasakya, Oo. stampede, mula mga nita nito. Nanulan mo retang usually lalawan nyo po karetang makanitang kay incident, itong proper instruction keng exit ba makanano. Opo. Atin pong kay evacuation kay protocol po. So magsagawa tamo pong meetings before that i-orientala atin pong maka-assign for medical nung nanong gawan po nung ating malyari, and then check da po nung kompleto la rin tao makantita. So before po itang actual drill, ating pong kay ating briefing lecture nung nanlareng need gawan po. Tsaka rin possible hazard na I-encounter tamo during that disaster po. So ito po yung gagawan pagka disaster drills. Sabi ko nga po tang mag-disaster drill. Ito, makapanalakad na lang agad 10. Pero makanay kahit ang actual sa Opo. Masakit po talaga yung actual Siyempre pag itang drill, medyo Organize siya pa organize. Relax po Pero ba niya? it's too much yun Hanggang tatalan lang libro na yung anak ko yan. Opo. Ako kasi kaya school setting, tatalan lang libro, lumala. Opo. Itang actual. So dapat po kahit talaga si serious one Yeah, itang drill kasi anytime pwedeng mangyari Actually, Mika, earthquake King Angeles ng 2019 Doc. 2019 if I could still remember na malasaking in church taning Porac mo rin. Ako pa yung Holy Rosary Parish. Opo. 2019 niya po yata itang malakas. April of 2019. April. Yeah. At tatandaan ko ta Choco King itang professional school na ning university ng rin gumagawa. Choco lalam. Mag-CR ko bigla yung lalangit-ngit. Oo. Akaliwan kayong protocol, milay na ako mga ganito. Tapos nga itong Pero itong kay pinaka-uling Porac, malapit ka king exit, pwede na ka palang mag-run naman na potang at tsukakit ang kilog, mag-duck ka talaga. It's a, alam mo, hazard yan naman kayang work ito. So, ito Doc, medyo... dapat po kay maka-ready la rin tables na itang pisa sa likodan. Matip, kaila po. Matibetibe yan. Matibetibela po. Matibetibe naman datang ni Doc. So, dapat po aware kayo no karin la rin exit. Babasan tala po rin maka ng warning signs. Ring cues para po no karin ta diretso. Doc, ati ka pang kutang? Well, ingkay ko mo is Doc Ronald. Opo. No ka rin kayo maka-station keng meto nga hospital setting. No ka rin ating kayong department. Opo. Department. Yes No po. rin pwedeng muntala kaya kayo? Opo, actually, yun po, depende po yun sa institution, no? Ngayon po, mga malalaking hospital gaya po sa JBL, no? Meron pong department na, na tinatawag na nangangalaga po sa OS, no? Sa amin po sa hospital, yung Safety, Health and Environment Office, no? Nag-iiba-iba lang yung tawag po. Pero kami po yung nangangalaga sa safety, no? In terms nung sa hospital work environment, and then yung health po ng mga empleyado naman, we do annual physical exam po na tinatawag, no? So yun po yung mga ginagawa namin. And then we also address yung mga ibang possible issues na may kinalaman sa health ng ating mga employees, kagaya po ng mental health pa rin, no? Sabi mo, Doc, itang The annual... hospital, sorry, sige. sabi ng Doc, itang annual physical exam, dahil ngaliwa po kasing manggagawa, titreat din annual physical exam as hazard kasi requirement, kailangan ka pang muntaging makanyan. Pero it's a safety protocol pala na kailangan ding i-attend. Yes po. Nanuman yung malilyari kayang physical katawan, abiyan mo naman ta kareng maging result na ning hazard na. So, Opo. kareng pong company makiramdam, lalo na kareng empleyado ni Doc, take annual physical exam seriously. Yan. Huling metong yung masanting safety measures. Yes po. Especially po pag exposed tayo sa mga hazards, chemical, biological, no. Ano po importance nung pre-employment, yung bago tayo pumasok sa kumpanya. It serves as a baseline po kasi. So what if nakuha mo talaga yung sakit na yon dahil po sa exposure nyo sa chemical sa trabahong yon, kaya kayo nagkaroon ng halimbawa lung cancer po, gano'n, no? Isa lang po yung sa mga halimbawa. So yun po yung importance. And then yung annual physical exam naman po, yung monitoring, no? Ang pagbabantay. So opo, para po
kung merong emerging na risk hazard or illness na nakikita tayo sa resulta ng annual physical exam, halimbawa po yung obesity, no? So, Kakakin ako sa Doc. nakaharap po kasi na, ayun, yung obesity po. So, ano kaya ang program ang pwede natin pong gawin para po matulungan yung mga employees, no? Baka lagi nakaupo o yung sinaserve ba sa kantin, no? Baka naman hindi healthy. So isa po yun sa mga mga pwede natin gawin po bilang OS practitioner or occupational medicine specialist po. Naalala ko tuloy, Doc, itang sinabi na si Serve King Canteen dapat healthy. Kaya pala rin ang Dingaliwang Hospital, siguro yung Hospital Daline, matabang lang magya si Serve, sabi ko. Because of that siguro na, Doc. Alam mo kayo may kasakit, kakagulay palaging si Serve. Sabi ko, okay, now I understand bakit gulay na nasat ko. Ayun, yung Alalamang pork chop ako. So, iba naman pong program, Zumba, no? Mga ganon. May paran, ganon, sports fest. Yung regular activities po na Kareng kalupa kong manggagawa, Doc, na itang metong kareng maging gagawan da po tang annual physical exam, mag-diet la pa. Ay, malapit na yung annual physical exam. Mag-diet ko pa. Dingaliwa, minong pong gatas ba? Alala nga, detect. Pa-x-ray ko, laing akit. Pero it's not a good practice na kareng kamanggagawa ko po na dapat nung nanoy talagang kaya kang diet, bayo ka mag-annual physical, may pipirait nan ba ang tabalo may baseline Doc. Opo, tsaka balta mo na nung advice ke, na nung gawan ta po talaga. Nung hide me, tayo po, abiyay tang dapat intervention ke. Bala mo mga tayo lulwal tang halaga na nitang fit to work niya, Doc, po tang may sakit ka. Yes po. Ay agad ang sabihan din ngaliwang kamanggagawa ko itang kailangan niya pa yung fit to work ni bakit detang makantang bagay. So malino ya pala na makantaying pamangailangan tamo karetang makantang bagay ni Doc. Yes po. Nani yung ulaganing fit to work. Bota po buridang damdaman kay metong safety occupational safety health guy. Opo. Yung fit to work po bali, lalawin tamo nung agawa tayong masalesing obra tamo. Tapos pota alika bagi ketang kay ngay ta obra na halimbawa po ating kang history ng seizure or epilepsy. So halimbawa yung obra mo makina po po kasi pwedeng heavy machine kaya pong mag-seizure. So ito po yung importance na ning kaya ning fitness before working po. Po basta-basta na okay na. So dapat po talagang may review physically and then history-wise po dapat kayabe yan. Halimbawa po keng health naman po keng hospital, check me po ring bakuna kasi may expose na ka ring hazard po. Like halimbawa viruses, no? At niya po bang flu vaccine, tapos po hepatitis kasi yung mga nurses po baka matusok, no? So exposed po sila doon. So yun po yung importansya nung fitness to work. O kaya naman po galing ka sa sakit, baka nakakahawa pa gaya po nung COVID, no? Nung panahong COVID, bago namin po papasukin yung mga galing sa duty sa COVID wards, no? Area, chine-check rin po muna namin. So may swabbing, no? And then we also check kung may mga symptoms pa. So based dun po sa history and PE, i-allow na ba namin silang pumasok ulit? Kasi baka mamaya mahawa pa, di ba? Madala, no? Kung saan-saan yung mikrobyo na panganib din po sa ibang tao. Siguro ng pandemic, din pinakasinawang swab test din medical practitioner nito. Ako kaya sinawa. May kapilang ang beses. Ako binilang ko, may kayanam ko Naka po karakal kakay ka rito King Hospital. Clear. Hanggang kimbali na ating karing sarili mo ba? Opo. Patakating ang panamdaman niya. Ako, Doc, anta bala may praning kuling at ikaw ang panamdaman, munta ako agad kitang malapit sa hospital, paswab ko. Baling mamayad ko, ako, mila ko yasanin ka praningan na ini. Ikaw ako may kayanam, Doc. May positive kayo po ba? May positive. Okay. Ako po good tingali naman, never po. Doc, dating may gasis kanta na patsi patudtud. Sana ako. Makapraning po kasi lalo niya yung early part ng COVID. 2021 ko kasi Doc, pre-Delta, bahitang Delta variant. Ito.
Kaya hazard ko ang Doc kanta kasi every now and then. Isa akong kumiyakaw sa kay Doc. Ay, po. So, tayo po kahalagayin kahit tamo na eh. Pero mag-break ka pa, Doc. Baka tagyan pa magbalik. Mamiyata mo pong habilin ka rin kaya katamong kalay kong makiramdam na yung halaganan ng safety, lalong-lalo na king obra. Both physical, mental, spiritual. At kaya katamong pa magbalik din, di nang tala pong maya pa oras rin. Kaya beta mong makipagkwento ngayon hingal do ngayon. Ako po mamakuling, magbalik ya pa yung programang Makiramdam at Magparamdam. Laiko, love ka. Love ka. Kilalanan tayo San Luis Gonzaga, netong arelyoso, ingkayang piyesta, pagmasusyanin ng banala kapulungan, balang 21 ning bulan ning Hunyo. Kabilang yaking religious congregation at tinatag ng San Ignacio ning Loyola, rengaw san tamong Jesuita ing Society of Jesus. Mayang uyabeking edada 23, busal ning pamanyese na karing masakit. May nibatan yaking metong abantuga familia, dapot, likwano nga ring pimamana ng pibandyan king pamakyabe na karing Jesuita. Inantabayanan na ning metong munamang bantuga santo, Robert Bellarmine. May kilala yaking matatag ng debosyon king Eucharistia, malala mapanalangin, apamanyapat ng mayap. Patron de ring kayanakan at ding estudyanteng mag-aral karing eskwela na ring Jesuita. Antemurin, detang mituran king sakit ay human immunodeficiency virus o HIV. San Luis Gonzaga, relihiyoso, ipanalangin mo kami. Ing radyo ning Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Kayabe yung magmasusi kimpesa ng San Luis Gonzaga. Kakaluguran, ini po Reverend Father Joed L. Mutok, ing Spiritual Director ng Archdiocesan Catholic Charismatic Renewal of Pampanga. Agkatanda kay pong salangi at makiramdam, karing miyayaliwang kwento, galo at aus ning banal na spiritu, king programang Metanoia, Metinuya, bayong puso, bayong beking saup ning banal na spiritu. Balang Domingo, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning bengi. Kini mo po king radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Balumong intune kasuywan eya anting pabayat dapot metong yang karangalan. Pakibalwa ning istorya ning pamagmasabal, sakripisyo at pamanyese king programang Beyond Service. Kenny king 91.9 Bright FM. Balang tauling Miyerkules ning bulan, alas 4:30 hanggang alas 5:30 ninggat panapon. Misasan metong, ipasyag tamo, that service is not a burden but a privilege. Kayabe mo kami, king pami palaganap, ning diwa ning tune kasuywan. Magbalik po yung programa Makiramdam at Magparamdam. At kayabe tayo pa rin po kaya katamong kaya kamalagong doktor at radyo Doc Det at siyempre kaya katamo pong guest nga ni Doc Ronald Makapinlak, yung president na po ng Pampanga Medical Society. Yan. Bago tayo po sundin kaya katang kwentuhan, di natala pong maya pa oras ng kaya katamong kayabe, makipagkwento ngayon. Yan. Siyempre, yung ever-beloved assistant ng Doc Det, Berna David, Fe Castro, yung kabatch ko po, Emsel Bart, Elma Montoya, Tato Glorioso, Albert Estrada Sikat, Maria Salve Olalia, Sally Castro, putating kang kilala ka rin doon. Cecilia Legrama, Valentina Valen Ordoño, yan. Ounds Samson, yan. Alan Paul, ay, Rev, kumusta? Malapit na po yung kayong ordination, yan. Panagkataya po yung ordination ng Reverend Alan Paul Mariano, yan. Malapit na po kayong Martis, ni Rev. Rudy Celis, Teresita Santos, Mary Joanne Yabot at saka Mark Joseph P. Pineda. Yan.
At syempre ating tamo po metong Facebook comment, syempre yung assistant ng Doc, Bernard David, yan. Maya Pagatpanapon po, Dr. Det and Dr. Ronald Makapinlak. Brother Marvin, Happy Father's Day and God bless us all. Hi Takal po, salamat. Ma'am Bernard. Ray Burns. Ingke kang ever supportive yan. Okay, Doc. Ating kung masanting ako karapatan da rin manggagawa para king karelang trabaho na naya po kayo. Yes po. Number 1, no? Karapatan natin na magkaroon ng ligtas, no? At malusog na lugar ng ating trabaho po. Number 2 po, makatanggap ng safety orientation at training. So nire-require po 'yun. Merong 8-hour na safety training po dapat. Pag po nag-uumpisa tayo sa work natin 'yon. So kung wala po 'yon, pwede po tayong magtanong, magtaka, no? Dapat meron 'yon. Lalo na kung yung nature ng work natin marami pong risk, no? Hazards, panganib po sa trabaho. Tapos, karapatan din po nating mag-report ng panganib nang walang takot. Kasi minsan baka naman natatakot po mag-report yung manggagawa kasi baka pag-initan siya. Yeah. Pero may karapatan po tayo na mag-report nung panganib. Lalo na kung ang nakataya po doon yung natin yung buhay natin, no? Yung kalusugan natin. Kagaya po nung nangyari sa Angeles, baka may mga nakikita na sila doon na panganib pero baka hindi po na i-report. Siyempre, minsan masinisip po ng mga tao yung kikitain nila, no? Yung hindi mawalan ng trabaho. Hindi po nakikita yung yung malawak na rason bakit po natin kailangang i-report yung panganib. Masanting yan pong pag nakita ka rin kalay ko tamo pauli na ning mekad waman medyo may lawad na kang aliwaring makiban ring kakatamong boss, pero masanting mo rin na nire-report natin yung mga hazard kasi isa itong parang responsibilidad mo din sa mga kapwa mo manggagawa pag ating kang kakakit a risk pagka tsaka dapat mani muna ka in following protocols ni rin importante tam. Dok ating kang kutang kaya? Doc Ronald, kareng kalay ko, kanino la mag-report? Kanino la magreklamo? Initially. Diretso ken DOLE? Oo. O nino ing pwedeng makasab karela? At saka, maintain the itang balo mo na itang secrecy na ning identity kasi tatakot lang magka-backlash, di ba? Deng kalay ko tamo, deng manggagawa, tatakot lang yung backlash Sabi na kata sumbong-sumbong ka pa mo na kayong gobyerno, kayong whatever. Dapat po meron po tayong safety officer, no, na tinatawag na requirement. Depende po kung gaano karami yung number of employees ng isang kumpanya. Pwede po nating i-check yun sa DOLE. Pero una-una, pwede po tayong magsabi dapat sa HR, no? Unang-una. Ngayon po kung sa tingin nyo hindi nakikinig, that's the time siguro po na lumabas na tayo, no? Na hindi po nabibigyan ng pansin yung ganitong hinahing natin, reklamo, na-try nyo na internal muna. So, that's the time po na, ayun, DOLE na, kung private po, kung naman pong government, civil service po, no, commission, yung nangangalaga po sa mga employees sa government. Ayun po. So, important. Kung small businesses lang, kunyari, 2, 3 lang ang employees. Kunyari, yung maliit na nagtitinda, may mga ilan lang na employees yan. O kaya isang maliit na restaurant. So, kanino sila hihingi ng yung po kasi mga restaurant, usually yan nangingi ng health permit, no, sanitation permit sa mga city hall po or munisipyo. Pwede pong dumulog doon sa mga city hall po na may sakop po doon sa reklamo nila. Kung halimbawa po in terms of sanitary, health, no, yun po, pwede pong pumunta doon sa area ng munisipyo or city hall para po iparating yung kanilang complaint or concern dun sa work po nila. Metong karenggewa da ring Bureau of Fire Protection po in chinyek doon talaga ring building and they are requiring them to have parang
tank na mag-supply king building once nating fire na mag-run niya for 30 minutes yata. Itang kaibayo pamirasing fire truck kailangan atin yung makanita at bayad ka din ng permit. Balam mo, metong yung kareng requirement data ni other companies, they treat it as gastos. Pero in reality, it's protection. Yes po. Protection nga mo rin Preventive kaya mismong business kasi yes, it is costly at some point na pero protection niya for a long Yeah, time. mas magastos po kapag Pag zero ka. Oo, pag damage na yung nangyari, Yeah, di ba? yeah. Mahirap na po i-control yun. Tsaka masambot ka kasi Oo. nung fire rate magisan niya eh. Opo. Nung earthquake yaman ta, meka dating ka nga salbang mapilan-pilan. Hanapin itang matwa. Nang minsan pag kepanakawan ka, tinpamuring mitagan, pero pag kesilaban ka na, magisan niya. Gana-gana, mawalangan kaya kasabi na. Do, ita naman pa nga ditang kapanakawan ka, pero mas maraguling effect na ning kasisilaban, sabi natin. Para pong sa kalusugan lang din yan, pag halimbawa, mahal yung bakuna. Tingin natin, mahal yung bakuna. Pero pag po nagkasakit tayo na hospital, na ICU, mas mahal po yung gagastusin natin. So, yung ganong analogy lang din po sa in terms of sa health natin, no? So it is important na prevention talaga Yes po. gagawin natin. Kasi nga, sabi mo nga, never mind the small expense kung ikukumpara sa magiging malaking kasiran na potang itang kalay kota mo, miras na niya, may aksidente kay palyarian niya, or something. So, I think dapat detang measures na instill na, maski ng LGU mo, local government unit, ako medyo may ka-experience ko kay ng fire department. Sabi ko, required na kasi na atin kong sarili kong, ano ba yon? Yung fire extinguisher. Yes. Fire extinguisher. Sabi ko, what kailangan ko pa? O ini in clinic ko, kingarap na ng clinic ko, may nga bit siya in building owner, kanya mismong karap ng building ko. Okay. Yung reason na sabi na, Doktora, para kin building yan, ketang hallway. Aliya para kay kilom na ng kang klinika. So, sabi ko, sige na nga, kuha na rin ako ng sarili kong mga fire extinguishers. I mean, nakita ko rin naman yung rationale, no? Lumal ko pa, wari po tang kay palyarian. Yeah. Samantalang nung atiyo mo ketang kilom na mismo ng kaya kang place of work, then kakakalay ko tamo, madali dang control nung nanomanita. Neng kay medyo masyastabon to kaya mismo. Kaya nga rin kalay ko tang kamanggagawa king dalan naman metong nga rin ta rin magobra king dalan naman like ring jeepney drivers, then kaya katamo kay follow tala mo rin ding LTO requirements. Yes. Seatbelt protection may tayo. Ating LTO kitang malapit ka rin may pasusulo din kaya ka seatbelt. Or retang helmet, may protection tala rin din gear. Dapat po, umbaga, hindi lang for compliance, no? Dapat talagang ginagawa natin. Yung mga dapat. Kasi we want to protect, yung mga drivers, protect natin yung mga passengers natin, no? Kaya natin siya ginagawa. Hindi dahil para lang hindi tayo matiketan or ma-penalty. Bakit every year kailangan may ipa-register din kaya kang sakyan? Because roadworthy pa ba? Atin tamo pong mga nita. Aliuling Bisayang manakit taning itong agency. Pero roadworthy ba? Kasi mas dakal ka adami. It will cost lives. Sabi na pinadok maging hazard na rin ang mga bagay. At tamo pa pong may greet Balaguer. Sabi na, Sir Marvin, Happy Father's Day. Tsaka Albert Estrada Sikat. Shoutout po kang Estrelita Sikat. Makiramdam niya po ngeni yan. Makiramdam niya anong ngeni itang kayang kalay ko. Yan. Doc, final reminder po pa rin kaya katamong kalay ko makiramdam. Ayun po, yung kaligtasan, hindi po siya aksidente, no? Yung manggagawa, tsaka yung mga employer natin, magkatuwang po yan, no? Sa paghahanda, no? Ano yung paghahanda? Dapat alam natin yung mga protocol, no? Policies po, para maiwasan yung
yung mga aksidente. And then paghahanda, kagaya po nung drills na nasabi natin, no, kung may panganib dyan sa lugar, yung work mo, nasa isang building ka, nagsasagawa po ba ng mga drills, no? So yun po yung mga kailangan nating malaman. Sapat po yung paghahanda at kaalaman natin para po maiwasan yung aksidente, no, sa isang workplace po. At para mapanatili po nating malusog ang ating katawan din po sa work. Yun lamang po. Thank you very much po, Doc. Karing kakatang pagana Doc Det, takeaways po para king kakatang episode ngayon eh. Before that, I would like to greet our co-ACL member of the Board of Trustees, si Dr. Salve Olalia. She's with us right now. Hello po. Dr. hello. Dapat sama natin siya pag medical topic, no? Oo nga. Isasama natin siya. Kasi dati siyang may meron silang program dun sa isang station. Meron silang program that deals on medical topics also. So siguro we can work it out to be with her. Doktora, hello. Baka nita, pag medical, dakal kata kakakwento niya, Doc. O kaya naman, minsan, ikatanga, lumipagkwento. At inyaping kinwento, kaya kana ko nandin ni Doc Ronald, sabi na, pwede kaya, may pagkwento ko, atin yung proposal mo naman kaya ka. Sure. Take away, Doc. Make it man on the 25th, Doc. Yes po, lang pala namin. I-announce mo. Announce namin sa June 25 po, sa Orchid Garden, no, sa San Fernando lang po. Induction po namin ng mga new members. And turnover ceremony. Isa na rin po yun bilang parang yearly meet up ng mga doctors, no, kahit papaano mag-enjoy po yung mga doctors, magkita-kita, magsama-sama, magkwentuhan po. Amen. So ringa pong kalay ko tamong Doktor Kapampangan. Yan. Katana kayo po ni kayong presidente. Yes po, kontakin niyo po si Ate Leslie, no. Ang tawag dito. Meron naman po tayo sa Viber group natin. Kung di pa po kayo naka-join, sali po kayo. Yung secretary natin si Ma'am Leslie, I'm sure alam niyo na po yung number niya. And then sa Facebook page din po, for updates lang po. Hope to see everyone po dun sa 25th ng June for our induction and turnover ceremony. Amen po, amen po. Ako naman po, agkatan ko rin ng kalay ko tamong educators, Catholic Educators Fellowship. Mitipon-tipon tamo po ulit. Ban kanita, api kwento tamo yung kakatamong pwedeng gawan pa rin kaya kakatamong Catholic Educators Fellowship group. Yan. Yeah. Doc Det, announcement. Buri ko mong idagdag, medyo lumatambag yan. Yeah. King Parish nuno ka rin ko mag-serve. King San Agustin Parish, City of San Fernando. We had series of lectures about disaster preparedness and everything. The past few years na miti tiyempo potang mag-serve ko karin ating mag-collapse, ating maliliw, ating whatever, no? And we discussed that with the parish priest, and masaya ako kasi dati ako madagol bag. Actually, it's a medical bag. Kaya mo papahalatang medical bag ya. It has all of the BP set, the stethoscope, the medicines, emergency medicines. Pero ngayon numbaga, in-institutionalize na yun kaya kaming parish priest ang point PPC, Parish Pastoral Council ginawa lang meto nga corner for emergency. So ating wheelchair ka rin, ating maragula emergency kit ka rin. Ne? And then tiruanan nila, then kunyari detang KBS, balong naman din, anak lang madali lang turuanan. In case of emergencies, tiruanan nilang mag-BP, lalo na naman digital BP, etc. Tsaka pakalabel na rin panulo nung parananula rin. I'm so happy with that. Sana ding other parishes na kalaykota mo itang safety
and health da rin kaya katang parishioners, consider dyan naman. Amen. Yes. Just like what our new PMS president, si Dr. Ronald, has been advocating for so long, and sana even karing parishes tamo all over the archdiocese, mag-implement lang ba kanyang measures. Yes, maganda po yun, Doc. Di ba I mean, we were aware of the earthquake. 7.8 ba yon yung sa Sarangani? Yeah, 7.8. So, even before pa, 3 years ago, kami, tuturuanan minala rin kaya kaming greeters na patse makanta, alang makalak, a possible na ning pisamban. So, makasarala mo, pero they're not locked. So, for any time, lahat ng doors will be open in case of emergency. Kasi nang then mong main doors, ila mong makabuklat eh. Sabi ko kanita po, buti na lang the parish priest me before, pekiramdaman na ako na among etala po sa lalak, then kaya katamong kay doors, patse atintang misa, or any parochial activity, makanini po, dapat makabuklat lang din. In case of emergency, dakala exit, in case of earthquake or whatever, madali la pong makalwal din tao para ela misiksikan ketang main door. Agyang maraguling main door da rin pisamban pero kay po tang kerak landa, po tang magpanik na lang, magsiksikan la po ta, ating pang mga sipit, mga matrample upon. So, itang disaster preparedness dari parishes, ako talagang pakikuhan ako sana gawandangan din kang parishes tamo. Amen po din. Kasi bigla ko nga realize, Doc, kaya kala nata ka rin pasbol da rin pisambanta mo po tanga tsuka kilob pulmen Dapat pala push siya kasi Potang emergency. Pag emergency yung pisasabihan, kailangan push siya pala. Push siya outside. Kita pang makantang bagay, kailangan pala may consider dahil itong makantang bagay. Opo. Pasanding nga po yung kaya kayong takeaways, lalong-lalo na karing kaya katamong kalay ko karing balang pisamban. O kaparokya tamo. Sana, yako, sit-sit ang kayong parish priest ko kanini about that matter na if that is possible, mantun kami talagang space para maging space siya for that incident ating may hilo, ating may kanyan. Kailangan natin niya palang malapit na bala mo mini infirmary in pisamban. First aid corner po. Yeah. Just a small corner itang gewami mga 3 feet by 3 feet yaw itang area nga ita Actually, sinabi na nitang friend ko, diabetology siya naman, pero sabi na in CBCP, atin niyang advocacy regarding makanyan medical care of parishioners while they are inside our parishes during parochial activities. Wow, pag parochial activities and celebration of the Eucharist is a parochial gathering also. Activity, o kaya mag-seminar la, o kaya atin lang meeting din mandated organizations. Yeah, dapat actually. Wow. Okay, so dakal pong salamat, Doc. Thank you very much thank you rin po. for giving us the time na happy kwento, maragulya pong baging binyayo pong information ka rin kalay ko tamo. Wherever they are hanggang pang kareng simling biyeda hanggang ilang manggagawa Doc. Itang maragula reminder kaya kami na dapat lagi miyang tandanan. Safety is not a requirement, it is a must. Yeah, non-negotiable po. Non-negotiable lang. Non-negotiable, true. Pag pisasabihan taning safety, non-negotiable na yung pisasabihan na kasi it will atin yung threat kang biyenan ng metong tao. Kaya physical, emotional, spiritual, mental, ganaganang kaya katamong pwedeng pisabyan Doc. Doc, po natin kang buri pang i-shout out. Ala naman, babatin ko na lang po rin nga Tamo Pampanga Medical Society po. Ren pong kay Yati Leslie namin, secretariat niyo po. Iya pong hardworking, iya pong magdala kay kaming doctors for the past many years na po. Ito, hi Ate Les. Ayan, ginrit daw. Hi Leslie. Opo, tsaka yung mga co-officers po namin din.
Hello guys. Doc Det, ala kang isiya po akalingon. Of course. Makiramdam niya, Manalbea, ingka na akong apo. Siya, hello. And of course, kasi Father's Day, indulge me in that. Yeah. So, I would like to greet my husband, si Engineer Kaloy Aguilar, and my son, si Architect Jello Aguilar. Happy Father's Day. Uy. We love you. Yes. And of course, to Kong Marvin Yeah, and to thank you Doc po. Ronald. Ating kang announcement, Doc. Opo, i-add ka mo po kasi ongoing po yung ano namin, yung donations no for our affected brothers and sisters po sa earthquake nung nakaraang earthquake po sa Mindanao. So if you want to donate no, coordinate lang po kay Ate Leslie sa mga members namin or kahit hindi po doctor kung gusto lang pong tumulong. Coordinate lang po kay Ma'am Leslie. Yun. Yun. Na-curious tuloy ako kung sino si Ma'am Leslie. napaka Siya ang big boss, quote-unquote, ng Pampanga Medical Society. Pag humihingi kami ng certificate of good standing para mag-renew ng mga licenses namin. Siya ang linalapitan namin. Yun, no? Magkikita rin kami ni Ma'am Leslie minsan. Sasama natin siya minsan, no? Makiramdam yung yan eh. Okay po, salamat Dr. Redet for once again. And next week, bigit ka ulit kanya, no? Yes, oo. Ang topic natin, aray, obesity. Absent ko yata ka. Online ka na, Doc. Bakit hindi mo nga kakita nito pa siya? AI niya. Manay ka sa akin, din double chin ko eh. Doc Det, thank you po sa invitation. Yun. Thank My you. pleasure and thank you so much too and may God bless you. Thank God bless din and po. good luck in your sojourn Ilang years siya kanyang One- president, Doc? 1 year po. Pilan niya pong years mag-president kanyan, Doc? 1 year and how many pa? Actually, kay Constitution and Bylaws me 2 years siya eh. 1 year and then Another pwede election. siyang ma-re-elect. Usually naman, and then nung pinawi ang 1 year, pwede na namang ma-re-elect kanita. Dahil masipag kalupa na, kailangan na tilukin. Kasi kami kain na kami eh. Ano ba to? Council of the Leaders. kami. Advisors namin po sila. EMS Yun. Council At ang of past presidents Alina Elders, di ba? Leaders. Opo. Pinalitan kasi magreklamo la nakiman matwangan eh. So, itong past presidents, ingaws na kay kami ngayon ni Council of Leader. Elders. Leaders. Leaders po. Council of Leaders. Yan. Dakala rin eh, Doc. At dakal ka pwedeng pikot na nga. Mag 100 years na po kanya ng Pampanga Medical Society eh. Kapilan niya mag 2034. 34. Wala nang malapit years, na yun. 8 years. Oo, malapit na yun. Hopefully makakapag-create kayo pong event Yeah. for that. Count that. Doc, if you don't mind, how young are you? Si Secret na, Doc, nandun sa sabi ko katanggi kay paborenta nita. Anak ano. Kasi anak eh. So Very young, young Doc. eh. So energetic eh yan eh. Wow. Okay, so dakal pong salamat Doc Thank you very much for sharing your time and expertise po kay katang programa. And Thank you po. thank you, Doc Det, for once again magpadalayo po ka ring matenakan tamong medical health practitioners ring doctors tamo po ban kanita api kwento tamo kayo ng programa ring importante na concern da rin kaya katamong kalay ko. Okay, so isaratan na Doc na. Yes. Kambera po rin bibili Time to na. Diocesan Council on the Leyte ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Ini po yung programang Makiramdam at Magparamdam. Like ko, love ka. King radyo na ning kakatamong Archdiocese, DWBL 91.9 Bright FM. Ako po Kuya Marvin. Ako po'y Doc Det Aguilar. At syempre kaya tayo po Doc Ronald. Mamon na kayo po at pasalamat kaya kayungan. Domingo po bukas, simbata mo at karing kalupa ko pong tatang. Happy Father's Day everyone and enjoy the rest of the weekend together with your children. Kasi ila po yung mig-declare na ikayo po metong kontatang yan. God bless everyone. Mimingat kayo po.
dakila pinaghalata sa paspas ng poong may kapal. Tinawag kang maging alagad ng pagbabago ng sambayanan. Pag-ibig, pag-asa at pagsamba, ihandog sa inang simbahan. Sa paglipas ng panahon, ko ipinahayag mo, mabuting balita ni Kristo sa gawa at salita mo. Ika'y hinirang humayo, saksi sa bagong milenyo. Ay kong dakila pinaghalata sa basbas ng poong may kapal. Tinawag kang maging alagad ng pagbabago ng sambayanan. Pag-ibig, pag-asa at pagsamba, ihandog sa inang simbahan. Kaysa ng mga pari, religyoso at mga madre, laiko ika'y itatangi sa mataas na tungkulin. Sa kapwa'y magsisilbing maghalay ng sarili. Ay kong dakila pinaghalata sa basbas ng poong may kapal. Tinawag kang maging alagad ng pagbabago ng sambayanan. Pag-ibig, pag-asa at pagsamba, ihandog sa inang simbahan. Laiko lakas ng simbahan, daan ng kapayapaan. Laiko apostol ng bayan, sugo sa sangdaigdigan. Laikong dakila pinaghalata sa basbas ng poong may kapal. Tinawag kang maging alagad ng pagbabago ng sambayanan. Pag-ibig, pag-asa, pagsamba, ihandog sa inang simbahan. Dakilang laiko, mabuhay ka. Feel at home tayo dito. Enjoy life